So sad. Sira siya kasi pagka inon mo siya, di na siya nag-off. Kahit naka-off na siya, umiikot pa rin yung brush niya, yung main brush niya sa baba. Kaya, dadalhin namin to sa SM Pampanga. Hahanap kami doon ng service center kasi parang doon sa sinend ni Mi, meron doon na service center. So, ito, babalik ko sa kanila. Ito yung charging dock niya, kasama yung plug, and then the unit. Kasi hindi ko siya magamit. Once na sinindihan mo na siya, non-stop na yung pag-spin ng brush niya. So, nabasa ko sa mga review, parang common problem siya. Kahit sa Eufy, ganyan. So, ito, bibit-bitin ko ng papuntang Pampanga. Update ko lang regarding sa pina-warranty kong Mi Robot Vacuum Mop Essential. Yun nga, sa Mi Store, SM Pampanga pala, yung service center nila. Kumbaga, pick-up point siya. So, bawa, may siguro mga deliveries, ganyan. So, isasabay na nilang kuhanin. So, yan siya. Nakuha ko na siya. Hindi ko na lang na-vlog yung pagpunta ko doon kasi nga nalubat yung phone ko. Then wala akong ibang dalang camera. And apparently, so ito siya. Pagdating nyo sa shop, and then check lang kung under warranty pa yung item ninyo. And then, meron silang ipapa-fill out na form sa inyo. And then after filling that out, computerized siyang ibibigay sa inyo. Ayan. And then, papipirmahin kayo sa parang pagkiklaim ng warranty. And then, after that, siguro naghintay ako ng ilang weeks lang. Siguro mga 2 weeks. And then, may nag-chat na sa akin. Nag-text na sa akin na for pick up na nga yung unit. Actually, after 1 week, nag-follow up pala ako sa kanila. And then, tinanong ko if anong problem ng unit. And then, sabi nila, hindi pa daw nila alam kasi ang sasabi nun is yung service center nila. Once na na-deliver na yung item or kung merong major problem. And then, nung i-text na nila ako na ready na yung unit for pick up. So, ayun, tinanong ko na lang sila if anong problem ng unit ko. So, apparently, nalaman ko is change main board. Yun ang niya. Kasi, ang sabi dito, sa findings niya, ayan, nakalagay naman, upon initial checkup, the water tank not detected and main brush won't stop. Even you press the off on button due to main board. Ayan. So, ang problem niya is main board. So, ang ginawa nila is pinalitan nila yung main board. And, okay na siya. Nung ito, nakuha naman namin sa SM Pampanga, chinek naman nila lahat-lahat bago nila ni-release. So, as per, ang tawag din, sales representative nila, tsaka yung manager, parang good as new siya. Buti na lang daw is nag-occur yung problem before matapos yung warranty. So, guys, if may napapansin kayo sa Mi Robot Vacuum Mop Essential nyo na kakaiba, na hindi dating ganun yung performance niya kapag ginagamit nyo,
better na dalhin na sa service center para maipacheck kung covered pa naman siya ng warranty. Kasi sayang, like in my case, kung hindi ko siya agad dinala tapos nag-occur yung problem niya after the warranty, hindi na siya, parang hindi na advisable daw na for service siya. Kailangan i-replace na. So, testingin natin. Tanggalin ko muna sa box and then i-set up ko. Di ko na siguro ma-videohan pagtanggal ko sa box kasi nga wala akong tripod. Tapos, nasira kasi yung tripod ko. Bumababa siya. So, ang hirap. So, balikan ko kayo pagka saksak niya. I-charge ko muna and then isi-set up ko pa pala. Kasi dahil nga pinalitan ng mainboard, kailangan ko munang i-set up ulit siya. So, balikan ko kayo right after ko siyang ma-charge and ready for use na siya. Heto na si Mio Robot Vacuum Mop Essential na i-charge ko na yan. So, ngayon, susubukan ko siya if mag-work na talaga siya just like before. By the way guys, nakokonect yan kay Google or kay Alexa. So, in my case, dahil I missed something. Can you say it again? So, ayun, nagsalita na siya. Wala pa akong command na sinasabi. Naghihintay siya ng command. So, try na natin. Subukan na natin. Ayan, naka-charge siya. Nandun siya sa charging dock niya. Now, subukan na natin siya. Alexa, cleaning time. Okay. Cleanup all is starting. So, yun na nga guys, sumaandar na ulit yung vacuum ko and then siguro videohan ko na lang ng very short and then observe pa siya kung hindi na siya magloloko or magpa-malfunction. And then pinaka-importante yung after the task, after the cleaning, titingnan natin if yung brush niya is mag-i-stop na siya mag-spin kasi yun yung naging problem niya, yun yung naging complaint ko before na yun nga, after niya maglinis, even na naka-dock na yung vacuum, na doon na siya sa charging dock niya, nagro-rotate pa rin siya. Kung nakita niyo yung unang part ng video ko. So, ganun yung problema niya. Ang sabi nga sa SM Pampanga, masipag daw yung vacuum ko kasi even naka-dock na siya, tuloy pa rin yung ikot ng brush, tuloy pa rin yung parang pag-vacuum niya. So, that's it. The main problem pala is yung mainboard. And yun na nga, I'm so lucky na at least kahit gano'n yung nangyari, thankful pa rin ako kasi yun nga, under warranty pa siya, wala akong binayaran ni isa. Tapos, guys, ang service nila, yung sa service center, I mean, sabihin na natin yung SM Pampanga kasi, Store SM Pampanga ang nag-process ng request ko. Bait nila sobra. Wala akong naging problem sa kanila. And then, yun nga, nung tapos na yung unit, I don't need to call. Talagang sila yung nag-update sa akin and told me kung ano yung naging problem ng unit. Ang explanation ng Store SM Pampanga na kapag ka daw nasira yon in the future na hindi na siya covered ng warranty, it's not advisable anymore na ipa-repair siya. Kasi parang mas mahal pa ang magagastos or konti na lang ang idadagdag mo for a new unit. So yun nga, ang sabi nila, just what I mentioned a while ago, parang good as new ang vacuum ko. Except for the consumables like yung brush, yung filter, but then the performance is just
like new. Parang brand new siya. And then, with regards with their service, I'm very much thankful with them. Maganda yung service nila, guys. I don't need to ako pa yung mga third time magpa-follow up. No. Basta sinabihan nila ako nung first follow up ko, guys, na i-chat ako or i-text ako kung tapos na yung unit, and then yun ang ginawa nila. Nung ma-receive na nila, actually Friday pa lang yata or Saturday, Friday nila ako tinext, and then telling me na for pick up na nga, okay na yung unit. And then in-advise din ako na yun nga, palit ng mainboard ang problema. So, wala akong naging problema sa kanila. Very accommodating. Kahit hindi namin siya sa Mi Store sa Pampanga binili. Kasi nabili namin to. Actually, di ba gift nga ito sa akin. Nabili ito ng asawa ko sa Mi Store, Star Mall, Alabang. Which is nasunog noon. Kaya, hindi na namin doon maibalik. So, since the nearest Mi Store is sa amin is SM Pampanga, doon namin siya dinala. So, thank you very much, Mi Store SM Pampanga, for accommodating yung warranty claim ko. Mag-attach ako ng clip niya dito while cleaning, and then tingnan natin mamaya kung okay na siya. So far, wala akong nakikitang problem sa kanya. I think any moment mag-stop na siya, kaya abangan na natin. Actually, pwede mo siyang i-stop. Kaya lang, gusto ko talaga matapos niya. Nililinis niya. Spot na lang. Spot cleaning lang nangyayari sa kanya. Umiiputan niya. Ayoko nang i-move. Ito na nga, i-move na natin. Ito natanggal yung iron board. And good thing sa kanya, guys, kita nyo, diba may ikot siya. So, nakukuha niya yung in-between o yung sa edges. Tignan nyo. Ayan. So, yung brush niya, nakukuha yung mga nasa edges. Cleanup is ended. Returning to the dock to charge. So, ayun na ang best part. Yung inaabangan natin. Narinig nyo. Ayan. Magre-return na daw siya. Hintayin natin. Medyo matagal lang pag ganyan kasi hinahanap niya yung charging dock niya. Yung ang layo niya. Dahil nabubunggo pa siya. Lapit na siya. Makakauwi na siya. Charging. Please clean the 2-in-1 dust compartment with water tank and time. So, that's it. Successful naman.
And then, yung issue ko nawala, yung after niya maglinis, continuous spinning of the brush, okay na. Parang bago, parang nung bago pa siya. So far, okay siya. So, yun na nga guys, okay na yung Mi Robot Mop Essential Vacuum ko and ano pa nga ba? Sabi naman sa store, sa Mi Store Pampanga is i-observe ko pa rin. So, I make sure na twice or thrice a day ko siyang ginagamit. So, ayun na nga guys. Kung meron kayong ganitong vacuum and then nagka-problem kayo ng ganyan, so better dalhin na agad sa service center para maagapan siya, lalo na kung under warranty. So, that's it guys for my video for today and hope to see you on my next one. Please do subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe and please hit that notification bell para sa susunod na upload ko is ma-notify ka. Thank you very much for watching. Till my next one.